Sa kaskas nga itong mother ka nakagtugtugawa. Nabasa. Nagre ka tayo dialam sa balang bugaw mo. Tuwi na eh. Tuwi. Tama, kantaan na ka man. Kantada ka habang mamangod mo pa eh. Kasi madayan siya, napardat na ito eh. Baka ganda mo, may tuman na nagdudumakin niya. Tadi natulogan niya kahulin niya. Katanda nagwapo ka. Naigdagdag kay Aje, video tatangin, nag-artist mo. Nasaan? Dabag, kumbang. Tingka. Ya tamagal mo man. Aje request mo, damagod man kin ka, iso ti title na. Sige. Kanaan ka ng laro-laro. Yanagan mo ulit. Sinyo. Senior. Mga junior raw. Junior na agad mo, senior mo taro bayaw. Demonyo. Demonyo ka. Demonyo na. Sige, maestro, pasok. Yan. Para kay Nangkal na senior na, dog di batuta na. Ayan. Ay, susunod po yung mga request. Nag-camera natin ako. Salakangkal, tumakar ka. Tumakar ka. May medyo takdar. Ang mga garang nila yan eh. Itara ka tao. Sige, nagsala ka nga duwa. Sala kayo. Magsala. Sala ka. Nababama ba ito? Yung atong basta eh. Syakit kanta. Mga nipong chow siya. Tumagal ka. Tumagal ka. Maulaw ka niya. Sige, gano'n. Kaya para kay Uncle na senior. Nandun ka kami. Nagsagot ka mo. Bungay kan ading, taintan, agay ayang. Ay ayaman ka, jay batuta ni senior. Nagagalgalis, nagrugit nga ikaw ang lumapag na tamdi, monto, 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 monto. Madilpat. Na, batuta ni tatang, timurdok na, babalin ang balahan, nalawat abot na, ayan, no piskin, at daikoksit na, kuray lang ang maulaw, di matamaan na, oh yeah. Batuta ni tatang, tang nakitulungan, kahit mabustuswan, ay ayaman danana, no tirami, nga agron dadatang, at dito ka batuta ng iso. Sino tayo? Sino yun? Sino tayo? Sino yun po? Sino yun? Sinyo. Bartag na to, bartag na. Nasoblaan na ng tubay tao. Senior, junior ka raw, di ba ka? Ang pa yung bagam. Ay, senior lang din ba ka na? Talagay pili ng aso na ni junior. Pak, may kaglis ka, pakastoy ka nun eh. Baka nang may kaglis ka ni may pakpak na ulong, maripakang tanakan mo. Stan? Taka ni sila, wow! Nagkakwapo ka nun na silawang ka. Kasi ah. Basta na-check ako nagtulong mo na. Joke lang ang ka. Nagjali ka tanda nga rabi. Man, Well, may sa tuwatalo, may galota. Galo nga po ba ito? Ay. ay napang ka to iti rabi. Alam mo kasi singka. Kasinsin mo. Bumigyan ako. Katantap, may katlot ka nga rabi nga ratay ka. Nagaliban. Ay, may kaliman. Ay, mangirari ka nga tubay tao. Pen ka pen. Buwasan amat. Ay, sabi mo ka na. Kung na pagpagatan ka. Adugarot ko tayo ka. Nakataw sa kulibog. Sa nga ka. Mutang akmang gano'n. Muris lima ka sulan. Barta ka man ka.
Ayan na nga yung karaw. Ano ba? Tingnan. Dabubot na bulsong siguro. Ang kakaot-kaot kataan. Ati ka na eh. Kakaw ko naman ay. Siya mamamakaot garaw. Kabulsa. Nabulsa ka. Kabulsa. Depende no, bukot na bulsa, baka makaot ko yung Bukay. Bukan. Bukan. Bukay. Ang mga bukan. Bukan. Bukay na. Sige, salam. Salamat din na stroke. Ayuso ka. Anay pala ay, dapat full of energy. Kung unang malang na basta na-stroke ka nun. Ayuso ka. Dablaman mapuyot ang katidatos namin. Ikasan ko. Ikaw. Ikaw, maestro. Sige na ka. Sabali mo tata. Medyo naka-recover discount na. Go. Tuy magpatuta, nalungag ka na bakit? Ngam karigat na, di tamaan na lungtag. Patuta ka na irata, may sagot ko tuken ka. Isunto di ay ayam na, itong malpastikan laysa. At leg maestro, saka. Ika na yung salala na. Iti ka na eh. Mabaing ka. Ababay na. Iti ka ano na eh. Sara. Patutan ika ng tawid namin tulukwan. Lumabos gustuhan niya ay ayawan dananan. Lumarabi niya agong dadananan. At ito nga patutan na isot, shot, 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 shot. Shot mo ka lang tayo. Shot mo. Isabat mo ah. Isabat mo ang Sige, sige. Nalalay ko. Shot, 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 shot. Isabat mo. Pasabat. Sabat mo ko na sabat mo. Isabat. Ikaw ba't na ba? Isabat-sabat mo. Shot. Ay, awan. Nakapit tinatayaw. Madi na mo mga isabatan. Kayang pa, maday. Kayang pa. Pasilintik. Ano na? Awang pa saving time. Oh, bye. Sige. Size lang. This is size ka lang. Ay, size. Double size ka lang. Bingo. At may kartapan niya. Nakatalaga nga pinuluan na ako ng tangrabiya. Isot na siya. Bilay, tuwan niya ipubaw. Na? Damit ko ta na make-up. Ay na. Pamik-upan ka lang tan. Kini Gonzales. Kini Gonzales General Homes. Sige, wonder mo. Sama mo. Ishot! Shot, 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 shot. Isiwal. Isot! Usaranda! Sarapan! Ayan, ate mga kasya na po para kadagin niya aming naman martang. Dugdug! At dapat, kantang. Naranyag na bulan, version na para kadagin niya Ma'am Martag. Tsak-tsak! Amo mag-tsak-tsak! Sige, ma. Tapos abantay. Ay, nakaya na natin na kaya. Sige. Yan. Salam. Dapat pa kasi. Ay, naku na. May saba. Liko ka na. Liko ka na. Oh, naranya. Abulan. Nagalunan di oras na Dahil Marta. Tubay token sito kasakulam Makaulaw. No di mo makagustuhan
nagtiara uray nung makataya nung patay ng asawa isulat ko't katugang nung awan latagasan ni bayaw ko kaita di makwa barbareng agsikugang imamardang atas ganyan tatlo ang kasubagan lumanayan salamat Oh, naranya ngabot, abot, abot, abot. Nakalimutan, tiroon, root, root. No, diyan na naputol. No, itaan, tatay, nag-iyot. Oh, naranyag nga abot, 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 abot. Dahil kalimutan, pero no iganang napudot, itaan ay nakyot, tudukin umangon. Nung ikan padas, hindi na ang sisigan. Sumang itay tumpok na uray kalakoy gaw-gawan. Kasla ahong piari na iangot na kaslakin ka. Umay kang napadasin nasuntube. Alright, thank you so much ang kala. Agyaman na, basta kayo tulog ka ka. Naranyag nga abot. Napalimutan tiruot. Naikamangkit nalamig siya. Kita nag-cute. Sige. Kita malilung. Medley, si Kamedley. Ayan, maraming salamat po. This time, kantaan mi nga ron po na guitar request. Hindi kami nga nasundan. Palakpakan tayo man ako ni Uncle Junior, aka Senior.